December 27 po. Merry Christmas po and Happy New Year po sa atin lahat, mga karils at sa mga aking sarangang mga followers. Isa po kami pala mga tropa ng aircon habang walang estudyante. Walang mga estudyante ngayon mga tropa. Ngayon, bigyan namin yung semento na yan, yung pader na mga tropa. Kung nakikita nyo to, itibagin namin yung hollow block. Tapos maglalagay kami ng aircon, additional na 2.5 HP per year, brand new mga tropa. Maglalagay po kami. Kaya ngayong araw, ito muna gagawin namin, magpapagod kami. Kaya naka-pismas ako kasi alikabok. Itibagin namin to. Ito ang gagawin namin. Kaya kita mga tropa, hakdan. Kaya magtitibag. Yan, umpisan na namin, mga tropa. Ano ba yun?
kaya kailangan namin ng marinahin namin. Ayan na mga katropa yung aircon na ni-install namin. Yan yung binutas yung pader para maglagay ng isang window type. Brand new ng carrier mga tropa. Ayan na, nabutas na namin. Hindi ko na napakita yung pagpasok ng housing. Ayan na po yung pinipinis na lang yan nakasama ko para yung may crack kasi mga tropa. May crack kasi yun kaya medyo pinipinis lang dito sa ilalim. Finish. Ito. Ayan, yung may crack kasi sa ilalim mga tropa, pinipinis na lang nakasama ko para hindi na makita yung biak. Ayan. Pagka na semento na dyan, pipinturan na lang namin ng ganyang kulay para hindi halata. Ayan. Thank you very much po mga tropa. Pa-like and subscribe po. Sa mga hindi pa rin pag-subscribe, subscribe po para updated po kayo sa aming labas ng repair ng mga aircon. Thank you very much po.